Good afternoon and welcome back to my channel, and today I will show you how we drove or how we drive sa snow, sa makapal na snow. And this time there is a snowstorm at marami ang mga sasakyan na nahulog sa ditch dahil madulas ang daan, mabilis ang takbo nila. So ipapakita ko sa inyo ang mga nadaanan namin na mga may nahulog na sasakyan sa ditch. So sa time na ganito na may snow, kailangan talaga naka winter tire tayo at saka hindi mabilis ang pagtakbo natin. Kailangan talagang doble ingat. So panahon na ng snow dito, winter time, at ito na ang makikita natin sa daan, ang snow. So ito na, panoodin natin ang video. So yan, yun ang unang sasakyan na nakita namin sa daan na nahulog. Mabilis ang takbo niya. So yan, tumawag na sila ng tow truck at ipinapahila na. Ito pa yung isa, nasa daan din. Halos 10 kotse ang nadaanan namin sa mga gilid-gilid na ganyan na nahulog. Yung iba talaga sobrang siksik doon sa snow, kaya mahihirapan silang makuha. Ito yung daan kapag nag-snow, ganyan. Kung sa atin binabaha tayo kapag bumabagyo, dito snowstorm yan, puno kaya mahirap mag-drive. And then mamaya may maglilinis na dyan, merong magsasabog ng buhangin or sand para hindi maging madulas ang daan. So everywhere, kapag hindi pa nalilinis ang daan, ganyan yan. So naka winter tire naman kami, kaya kahit medyo mabilis-bilis ang takbo, safe naman. Pero kahit na, pa rin. Sa time na to, yan ang first snowstorm dito. Kaya nagulat kami na ganyan kalakas. At bali whole day na nag-snow. Bukod pa yung kagabi, tapos whole day yan na nag-snow. Ayan ang mga building dyan. We are in downtown Edmonton. Ito pala ang Edmonton downtown. So wala kayong makikitang tao na lumalabas. Siyempre malamig. Ganyan lang makikita ninyo. So ayan, enjoy nyo panuorin ang snow. And then papakita ko sa inyo tomorrow kung papaano na ang paglilinis nilang ginagawa. So thank you for watching, and I hope na panoorin nyo ito until the end. Okay?